Nag-arpay doon? So, mo pa kanina? Otre. Sabi pa naman kami kita pa. No. Hindi. Di ba muli? Ulitin. Huwag na. Yeah. Oo, sayang. Muli. Nah, mana pay? Frida. Atas. Easy. Cuma kita kan tertera tidak mati. Baby. Ya. Nag-arpay doon? So, mo pa kanina? Hurry na. Chase. Go little again. Then face. Talaga. Chase mo. With size. Ano natin? Hindi ba natin nakuha yung karkang na imalar na Craig? Saan mong pilatya? Yes, dapat tayo ka. Bitin mo gani. Diyan na Chase. Ano yan? Kaya sa pamatunghagir sa ino idol. With size na mga nahuli natin. So? Ayos na rin. Hindi no? Ano ba? Ganda iso. Nasa pabilang sinano. Sayang yung parpa eh. Kita-kita na yung parpa kanina eh. Wala, gamasin. Mom, suka mom. Udah sewa sama apa? What? Mangailan pilihan idol. Spelcha mo, dalawang pilihan. Yep. Meron. Oh? Panan, kain mo siya. Ano? Wala na? Sa pa tayo. Ishi maring ngasa. Then,